Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi kunaria mga rinarinaw din ng mga maranausong. Nasi ako muna rin di kukurmatan di na di rinarinaw na sabihan ko tuwa mga raga na gusto maungudan. Adis sirang na rin yung makaplalang busa sa tadaman dilipatan air di pakadaan. Sa ayakon amala di tanu di kukurmatan ari mga idol na susiran ng mga single mami ay din sa mga bituanan. Sa ayakon akala minis isa diyang kaya ka nagyuso suara niyan o di na mapum nagyuso sangkoan yan. Nada salah kau kung manguda makiraga ada tu apa gusuran. Agina na sumasamok. Sa kati mga idol natatangka ini buda sa sudi sabab sa aya buda kalam bisa tila na buda daway niyan na buda paawing yan. Nasok na risok pad ng tanwa Rabbul Alamin sa kati ina pamamakinagan niyo ari mga idol. Sa kati na wassalam sa tetangga nyo bun sa sudi mga guys.
Single